So yun mga ka-let's go, welcome back sa aking YouTube channel, and kung bago ka pa lang sa channel ko, please click like and subscribe and hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos and tutorial na gagawin ko. So for today's vlog mga ka-let's go, may kakaiba tayong gagawin, and tuturuan ko kayo ng workout, home workout kahit na pwede nating gawin and makakatulong sa atin na maging maganda yung ating pangangatawan. Isang workout lang yung tuturo ko sa inyo. Papakita ko sa inyo kung ano yung pagbabago kapag ginawa natin to sa loob ng isang linggo mga ka-let's go. Bale 7 days or 6 days, titingnan natin kung ano yung pagbabago sa ating katawan, and papakita ko sa inyo na maganda yung may dudulot nito and maganda yung kalalabasan ng ating workout na ito, kahit na isang workout lang na paulit-ulit yung gagawin natin. So kahit isang workout lang yung gagawin natin mga ka-let's go, so napakarami niyang benefits sa katawan, dami niyang masasakop na gaganda yung katawan natin. So sa workout na to, yung ating braso, ayan, biceps, ayan, triceps natin dito, tapos yung shoulder, ayan, yung shoulder kasama na rin to na mag-i-improve, tapos at syempre yung ating chest, ayan mga let's go, yung chest natin. So yun yung mga parts ng katawan na lalaki and magaganda yung proportion ng katawan natin sa workout na to. So marami siyang benefits mga ka-let's go, kaya ito yung pinaka solid na pwede natin gawin sa bahay. So syempre kasama na rin yung pasong na tinatawag yan. So yan, damay yan sa ating mga workout ngayon. So yung sinabi ko na mga parts is kasama yan sa pag-form ng katawan natin mga ka-let's go. Ngayon, ito kung makikita nyo mga ka-let's go, ayan. So meron tayong dalawang lubid, ayan ito. Meron tayong dalawang lubid, ito isa, tapos ito yung pangalawa, ayan. So nag-improvise ako. Ayan, nag-improvise ako ng tali, ayan. So ayan, may lubid tayo dyan, dalawa, tapos meron tayong mahaba na kawayan, ayan. Tapos itong lubid na to, bali dito tayo magbabaras mga ka-let's go. Makikita nyo, ayan. So 6 days natin gagawin and titingnan natin yung resulta ng workout na to. Papakita ko sa inyo yung katawan ko na ito, kasi dati nag-gym na ako. Member ako ng Gold's Gym Philippines sa Manila nung nagtatrabaho pa ako sa Manila. So papakita ko sa inyo kung paano to gawin mga ka-let's go. Pero before tayo mag-start ng 6 days routine and 7 days na pagbabaras na to, so papakita ko muna sa inyo yung katawan ko. No! God! Please no! No! Para before and after makikita natin yung resulta. So without further ado mga ka-let's go, sana marami kayong makuha tips at gawin nyo rin to sa inyong mga bahay. Let's go! So yun, mag-start na tayo and papakita ko sa inyo yung katawan ko muna bago tayo magsimula sa workout na gagawin natin. So, ayan yung katawan ko mga ka-let's go. Ayan. Oh no! Medyo chubby na. Isang linggo na gagawin natin mga ka-let's go. Titingnan natin kung ano yung pagbabago ng katawan natin. Ayan yung katawan natin. So wala pang workout. Ginagawa mo? Ayan. Oh, let's do this!
go. Last day ng ating workout. So ito yung ating katawan. Medyo may improvement. Gawin muna natin yung 12 reps ng pull-ups bago papakita ko sa inyo kung ano yung mangyayari. Tara! So yun mga ka-let's go. Ito yung last day ng ating daily workout ng pull-ups. Papakita ko sa inyo yung na-improve natin sa loob ng 6 na araw sa pagpo-pull-ups. So ito, lumabas yung ating triceps. Yan. Triceps meron lumabas. Then yung ating biceps. Yan. Medyo lumabas ng konti. Tapos yung ating chest. Wow! Ayan mga ka-let's go, medyo ayan, bumilog ng kauntian. Tapos pakita mo yung ating likod. Ayan. Meron. Then yung shoulder. Ayan o. Yung improvement mga let's go. Mga let's go. So yun lang. And sana marami kayong nakuha tips dito and ma-execute nyo rin to sa inyong mga bahay. At sana makatulong mga let's go. So yung side effect nung ng workout na to, 3 days nasasakit yung katawan kapag first time. So buong katawan yun na 3 days. Pero after naman ng 2 to 3 days na masakit, unti-unti yun mawawala na and masasanay na yung katawan mo. Kapag nag-workout ka, medyo parang wala na sa pakiramdam mo, medyo lang, bumibiki lang ng konti, pero okay yun. Yung kapalit naman nun, gaganda yung katawan natin. So ito mga ka-let's go, medyo slim na ulit tayo. Paano masabi? So yun lang. Thank you for watching. See you on our next tutorial sa ating paganda ng katawan mga ka-let's go, sa ating tutorial workout. Bye bye.